Hello guys! Good morning! Tayo ay magluluto ng carciofe or artichoke. Ayan. Ganito siya linisin. Natin. Ayan. Tapos, ibuka natin na ganyan. Ay! Ayan. Then let's open like this. Okay. And then we will fill yung ating ginawang fillings. Okay. Yan, ganyan guys. At ayan na guys, lagay na natin sa saucepan. Ayan. Tapos, i-add natin ng little water. Ayan. Then, simmer for 15 minutes. Ayan. In a low fire. Ayan guys, i-add din natin yung mga stems. Sayang naman pag hindi ilagay.